Parcel from Korea. Nandito na. Nagkikuha na agad siya. Unboxing tayo. Unboxing. Ay. Ito nga. Hindi ito yon. Okay. Wait. Charger. Wow! Talaga naman may free. Legit. Legit. Uy! Ang ganda! Nauna pa to. Nauna pa itong buksan. Free. Ang ganda! TikTok design. Japan. Oo, diba? Oo, diba? Free lang. May Japan na akong watch. Ganda. Ganda. Leather. Thank you. Diba? Japan watch. From Korea. Ito na. Ito ng laman. Ito yung pinaka-main na laman. Sealed na sealed. Cellphone. Ano nga ito? Si Flip 4. Ito lang nakayanan. Si Flip 4. Okay lang ito pang extra ko na. Yahoo! May case. May case na rin. Ooh. Diba? Thank you. Open natin. Tcharan! Ang ganda. Low bat 12%. Wait, asan yung charger niya? Low bat siya. May free charger, may free case, may free watch. Tayo, charge natin. Ano pala yung ano niya, yung case niya, dalawa din.
charging. Malinaw oh. Ganda oh. Malinaw oh. Thank you, dumating na. Korean pa yata. Charge ko muna. Diyan ka muna charge. Later. Charging. Bye bye. Thank you.